Mendocicero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mendocicero, dating lulong, ngayon tutulong. Dating sumisindi, ngayon magsisilbi. Ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Yun, nagbabalik tayong muli sa ating YouTube channel mga kagamba. Update tayo ngayon sa gagamba mga kagamba. Ayon nga, ang sitwasyon ng gagamba ngayon, napakahirap. Ang hirap ng sitwasyon ng gagamba gawa nung hindi uso. Bukod pa dyan, kunti na rin ang supply pag ganitong buwan ng July. Pakunti na. Kasi halos na-harvest na lahat ng mais ngayon sa Pangasinan. Pero may mangilan-ngilan pa rin na napag-iilawan yung mga mangingilaw doon. Ayan. Ngayon, mayroon diyang nag-upload na ang sinasabi niya ay pag 10 box, mas mura. Kaya lang, tinignan ko yung comment. Eh, siya lang nag-comment. Puro up ang sinabi niya. Natatawa ako. Sa totoo lang mga kagamba, no? Napakahirap ng sitwasyon ng magnegosyo ka ng gagamba. Lalo na kung hindi mo alam ang gagawin mo. Kasi, pagka hindi ako huminto sa gagamba, at mayroon akong supply, kahit papaano may napagkukunan ako ng supply, tuloy-tuloy ang uso ng gagamba, hindi sana nakasingit itong lato-lato na ito. Kasi umiikot ako sa buong Metro Manila, nagpapauso ako bawat barangay, bawat eskwelahan. Ang ginagawa ko dyan, pag nagpauso ako sa isang eskwelahan, tapos yung kalapit barangay, papausuan ko na rin, hanggang sa 4 na barangay yung nadadamay doon sa pauso. Kaya ang nangyayari, lumalawak yung uso ng gagamba. Yan ang ginagawa ko. Ngayon, nag-iwan ako doon. Halimbawa, mayroon akong kausap doon na magtitinda. Iiwanan ko ngayon yan ng 1 hanggang 2 box muna. Pag lumakas yun, susunod na araw, 5 box na yon pag lumakas. Yon. Kaya, nagkakaroon ng uso ang gagamba. Pagka ako ang nag-ikot. Ngayon, ang problema ngayon, dahil sa online na tayo lahat, no? Hindi na natin mapigil ito. Yan na yung magiging sitwasyon ng buhay natin, puro online. Ang problema, kasama sa group yung manininda ko, siyempre, pepresyohan ko siya ng consignee. Consignee kasi karamihan yan, dahil hindi naman magtitinda yan, kundi may consignee yan. Bali, sugal din yan mga kagamba. Palaging sugal ang ginagawa natin dyan. Tapos, pagka malakas na siya, umaobos na siya ng 5 kaha araw-araw, bali 2 linggong ganun yon. Nagsasearch na siya sa mga group, naghahanap na siya ng mas mura. Ayun na. Ang nangyayari, ako ang nagtanim at nag-ani, iba ang kumain. Kaya nakakasuya mga kagamba, nakakadala na ang magpauso ka, tapos iba ang makikinabang. Sabihin na natin mas mahal ako ng konti doon sa binilhan niya. Siyempre natural, pag sinabi mong 400 kuha mo sa akin, doon sa kausap mo, sabi niya, 350 na lang ako. Para makuha ka niya. Ganun ang ganun ang labanan dyan. Siyempre, pagalingan sa market yan eh. Yun ang malaking problema natin mga kagamba. Kaya naglaylo na tayo sa kagamba, gawa ng hindi na tayo kikita. Ngayon, ang dami dyan na mayroong mangilan-ngilan na nagpaparating. 2 lang yung nakita ko nagparating dyan. Yun, post sila ng post. Kasi pag ipinopost kasi yung gagamba, mga kagamba, hindi yan nabibili. Hindi nabibili yan. Unlike sa akin, hindi na ako kailangan mag-post. Pupuntahan ko na lang yung mga manininda ko o yung mga kakilala ko, sasabihin ko kailan nag-uso rito. Papausuhan natin, ako ang bahala. Pag pinausuhan ko yan ngayong araw, kasi inaalam ko yan kung kailan nag-uso. Pag sinabing 6 months ago na hindi nag-uso, bibirahin ko na yon. Kasi sa isang taon kasi, ang pauso lang sa isang lugar, andyan,
Yung mga video ko, paulit-ulit sinasabi ko yan, ang pauso lang sa isang lugar ay kada 6 na buwan or 2 beses sa isang taon lang magpauso ng gagamba sa isang lugar. Kaya pwedeng sumingit yung ibang laruan, kagaya ng lato-lato. Ay ang nangyari, sumabay ang lato-lato dahil walang nagpauso ng gagamba. Itong nakaraang mga May, June, July. Walang nagpauso dahil hindi ako nagpauso. So, madalit sabi, hindi nag-uso ang gagamba. Ayan. So, natatawa na lang ako ito sa mga nagpo-post na sila na rin nagko-comment ng post nila, up daw up. Ganong kahirap mga kagamba ang sitwasyon ngayon sa pagtitinda ng gagamba. So matagal yan bago mo mapauso yan pagkaganyang sistema. Ako talaga namumuhunan ako pagpapauso, talaga nagtatapon ako ng pera. Ganon ginagawa ko mga kagamba. Ngayon kung hindi nila kayang gawin yon, ganon na lang ang magiging sitwasyon ng mga reseller dyan ng gagamba. Minsan pumita, mas malaki yung talo. Hanggang sa manawa na itong mga reseller ng gagamba. Maliban lang kung talagang standby siya o tambay lang siya, wala siyang trabaho, wala siyang ibang source of income, ay tsatsagain talaga niya. Pero iba yung sa atin eh. Ako, nagtitinda ako, nangingilaw ako, nagdi-deliver ako. Kinagampanan ko lahat yan mga kagamba. Kaya hindi pwede hindi mag-uso sa akin pag ako nagpauso. Siguradong mag-uuso yan. Basta tinanong ko yung taga roon, yung bata, at may 6 na buwan nang nakalipas na hindi nag-uso yung lugar. O matik na yan. Matik na yan sa akin pag ako nagpauso. Talagang sure ball yan. Uuso. At saka ang uso ngayon dahil sa online, ang nangyayari, pinakamatagal na yung 2 linggo. Pero nung araw, sabi ko sa inyo, aabutin yan ng hanggang 2 buwan. Napauso ng gagamba. Ang kailangan lang naman yan magpauso sa bata kasi sa matatanda, ano yan eh. Kunti lang naman binibili ng matatanda at saka piling-pili lang. Hindi kagaya ng bata. Basta gagamba, bira. Kasi sa mababang halaga lang, hindi na ka naman pwedeng magbenta ng mahal sa bata dahil siyempre, bata lang yan eh. Yun ang update natin sa gagamba ngayon mga kagamba. At saka pawala na rin ang supply ng Tagalog. Kaya yung nagbabalak dyan, may mga nagtatanong sa akin na saan daw yung lugar ko, bibili daw ng 5 kaha, 10 kaha. Natatawa na lang ako mga kagamba. Siguro may nagtanong sa kanyang 5 hanggang 7 bata na pabalik-balik, kala niya maraming bibili. Ayun. Pagka hindi ikaw nag-effort na magpauso, walang mangyayari sa'yo. Aantayin mo lang na mag-uso. Sinong gagawa nun? Walang iba kundi ako lang yun ang gumagawa. Halimbawa dyan sa lugar mo, doon sa kabilang barangay, pinausuhan ko. Malapit-lapit ka doon sa pinausuhan ko, madadamay na yung lugar mo. Marami magtatanong ng gagamba sa iyo kung hindi man tayo magkakilala, ganon. Yung kilala ko naman doon, yun ang siyempre, yun ang malas maraming ibibenta dahil consign ang labanan namin. Pero ngayon, di na ako pumapayag ng ganon. Kung pausuhan ko, pagkatapos kong pausuhan, pag iniwanan ko na siya ng 1 kaha, 2 kaha, babayaran na niya pati yung mga lalagyanan, saka mga palita, mga panungkit. Yan. So, ganon lang muna mga kagamba. Update lang, ito lang yung update natin sa mga gagamba ngayon. Muli sa susunod na araw, usisahin at bubusisiin naman natin yung paano pagbibenta ba ng gagamba. At saka nung araw kasi may halagang 10 piso lang. No? Ilang puspuro na yun. Binibigyan ko. Pero kaya kong gawin yun. Kaya lang sa panahon ngayon, wag muna. Tumigil-tigil mo tayo. Wala tayong mapapala dyan sa pagninegosyo ng gagamba. Alright, hanggang sa muli.